Hi guys! Good morning! Today is Monday, September 18, 2007. Sorry guys, dito kasi si Holly. Ayan o, ayan. Isa pa to, busy ako mag-alaga kay Holly kasi ngayon very active na siya. Nagko-crawl na siya. Tapos, marunong na siya maglakad. 3 steps, kaya niya na. So yun, so wala, super busy ako. Kasi, I'm just gonna update you guys. Sorry, nandito kasi si Holly. Ngayon, ang gulo niya. How do you take a picture then? Sorry. Good morning, guys. Today is Monday, September 18, 2017. Sandali lang. Si Holly tsaka si Sak nandito. At sorry din kung naka-pajamas pa ako. So, I'm just gonna update you guys kasi kung bakit wala akong... I love you, Mom. I love you too. Good morning, guys! Today is Monday, September 18, 2017. Sorry, guys, ang gulo-gulo. Good morning, guys! Today is Monday, September 8. Good morning, guys! Today is Monday, September 18, 2017. Sak, si Holly! Guys! Good morning, guys! Today is Monday, September 18, 2017. This is my first time doing this, na nakaupo lang, and then I'm just gonna talk. Kasi, as you know, I wasn't able to vlog for 2 to 3 months now. Kasi as you know, if you are following me on my Instagram, we went to the Philippines for 2 months, right? And the thing is, dapat mag-e-edit ako kasi I did vlog here before we left para i-edit ko dun sa Philippines. Kaso, ang problema, yung internet, super bagal siya dun sa condo kung saan kayo nakastay sa Makati. So, wala. Natenga yung mga... Why do you have the iPad? Because Holly wanted, sorry. Why Wala. do you Holly? Okay, can Mommy talk? First, I'm talking to our followers, our Mom, subscribers. can I give that to No, Holly? not later. Can you watch Holly for me? Can I learn Holly back? Yeah, later, okay? Oh, wow. And sorry about that. Oh, can you please get Holly? Ayun, si Holly nagko-crawl na siya. Sa, can you please stop that Mommy is talking here? Thank you. And ko siya na-edit. Tapos, so, ang ginawa ko, nag-vlog lang ako dun sa Philippines ko anong ginagawa namin. Kasi akala ko, may edit ko rin siya pag uwi namin sa province, sa Bicol. Wala, mas mahina siya. Mas mahina yung internet doon. Kaya wala, marami akong videos na hindi pa siya na-edit. Tapos, yung GoPro ko na nasira pala. Kaya yung sa Bicol, yung mga videos doon, yung mga vlogs ko na ginawa, ay gamit ko lang yung phone ko. Kasi yung GoPro nasira nga, nag-leak siya. Nung nag-swimming kami, dinamp ko lang siya na, konti lang, siguro mga ganito lang, madali lang. Kasi tinatanong ko ng anak ko na, Mommy, how to use this? So, pinakita ko sa kanya. Tapos, yung sabi niya, can I watch? Sabi niya. So, nung inopen ko para tingnan niya yung video clips. Sabi doon sa monitor, SIM error daw. So, nagtaka ko, sabi ko, ba't SIM error? So, what I did was, winipe ko siya para mag-dry. Tapos, binuksan ko para i-check kung bakit. Baka sabi ko, mali yung pagkalagay ko ng SIM card. So, nung pag-alis ko ng battery, yun, nakita ko may konting tubig. So, nag-leak siya. So, sabi ko, I thought this is waterproof, honey. Sabi ko sa kanya. Sabi ko, tingnan mo, sabi ko, may tubig yung loob. Sabi ko, there's water inside. Tapos sabi niya, why? Sabi ko, I don't know. Tapos yun, drinay ko siya, pinainitan ko siya. Ay, hindi naman pinainitan. Yung parang yung dry towel siya para punasan. Tapos linagay ko siya sa dry place para matuyo.
Tapos, wala, hindi siya nag-work. I try many times, hindi talaga nag-work. Sabi, SIM card error. Tapos, nung mga ilang araw ko siyang trinatry, hindi na yung touchscreen, wala, black na siya, wala na, wala na siya, wala, so sobrang, Mommy, sabi ko, bakit kaya nagkaganito to, sabi ko, paano pa yung mga, gagawin namin yung mga adventures, hindi ko na makukunan, yung mga underwater na pupunta namin pag nag-beach sa Bicol, so yun, wala, wala na siya. Hindi naman wala na siya. Tapos, ay, that's your shoes. Say Holly. Say hi. Hi to everyone. Say hi. Sorry guys kung magulo itong video ko ngayon. Kasi si Holly talaga ayaw niya na magpalagay dyan sa kot. Gusto niya yung ganito. Mag-crawl siya. Yun. So, yun guys. Sana maintindihan nyo. Ngayon hindi pa. Wala pa rin akong nai-edit. Okay. Sorry. Wala pa akong nai-edit kahit isa. But, bago ko i-edit yung bakasyon namin sa Philippines, siguro, i-edit ko muna yung mga ginawa ko dito. Kasi, para arrange siya. Yung, anong tawag doon? Yung parang, hindi ko alam. Kasi ginagawa ko naman to para, ma-store ko yung mga activities namin dun dito sa YouTube channel, para mas, mas organized, para alam ko kung na siya. Wala, nawawala na ako, naguguluhan na ako kung anong pinagsasabi ko dito. Pasensya na. Kasi nga, basta, i-edit ko muna yung mga ginawa ko dito. Ginawa namin dito yung mga activities ng mga bata, yung swimming lesson nila. Tapos, after nun, yun, i-edit ko na yung bakasyon namin sa Pilipinas. So, yun guys, sana maintindihan nyo kung bakit wala akong update sa vlog. Kasi, kailangan ko munang i-edit ng mga yun. Tapos, ngayon wala pa kasi I need to catch up pa dito sa bahay. Tapos si Holly mag-birthday, wala nga siyang party kasi hello baby. Kasi late na para mag-organize, kasi mag-plan. Kaya sabi ko bawi na lang ako sa kanya. Babawi na lang ako sa kanya pag 2 years old niya o kaya mag-late birthday pa. So, I'm not sure. I don't know yet. So, tingnan na lang natin kung anong gagawin ko sa birthday niya. Wala siyang party. Kasi, wala yung iba kong friends. Wala rin naman dito. So, wala. Kami lang. Family lang. So, yun guys. Sana yung 61 subscribers ko. Thank you. Sana dumami pa kayo. And, pasensya nyo na ako kung bulol-bulol ako or mali-mali ang pagsasalita ko kasi guys, first time ko to na 6 minutes or 8 minutes sitting here just talking. So I'm sorry. So please subscribe if you haven't yet, and please like if you like this video. Hi. I love you. Where's Holly? Say hi to everyone. Say hi guys. Hi guys. Say hi. Hi. Did you have fun in the Philippines? Did you? Did you have a lot of friends? What's their name? Can you tell them? Dave. Who? Dave. Seb? And who's your cousin there? Dumbo. Sandro. Oh, what's that? Can you get Holly? Jello. Jello too. So, yun guys. So, see ya. Thank you. Can you get Holly? Well, I get Holly. Where's the domino? Huh? It's here. There. Jelly make that. Jelly, Papa. Here's Holly. Say hi, everyone. Say hi. I'm big now. He's little. He's still little.
Yeah, she's so little. Pero nag-ano na siya, nag-walk na siya, I think mga 3 steps. Tapos, malakas na siya mag-crawl. Ayaw niya na dyan. So, yeah. So, that's it, guys. So, see ya. Say bye. Flying kiss. Flying kiss. Let me fly the flag. Flying kiss, Holly. Mom, let me fly the flag there. Oh, yeah. Can you close the flag? Okay. Come on, close. Say, see you guys. Thank you for watching. Go. Thank you for watching. Please. Please, thank you. And please subscribe. Stay up for the channel. Okay, say bye. Bye. Okay, flying kiss, Holly. Flying kiss. Ayan na, guys. So, see ya. Thank you. Si Kuya na sa school. Holly, say hi. I'm not two. Kuya, Tyron. You will be soon. Tapos si Sak, next term, magpi-pre-entry na siya sa Kindi. So, ayan. Kaya, sana maintindihan nyo, busy pa ang lola nyo. Kaya, so, I will close this vlog now. Pasensya na kung ang galaw ko or ang gulo-gulo ng mga pinagsasabi ko. Eto kasi first time ko tong ginawa na nakaupo lang, tapos nagsasalita lang dito sa tapat ng kaharap ang camera ng phone. Phone ang gamit ko pala, guys. So, ayan na si Holly. Ala, hinahawakan niya yung tripod. So, yan. Ayan, guys. Marami pa akong tupiin. So, sana maintindihan nyo kung bakit wala pang update. So, yan. See you guys. Thank you. Please subscribe if you haven't yet. And please like kung gusto nyo itong magulo kong pananalita. So, say, see you guys. Come on, Zach. Come here. Say, see you guys. Hoy. Guys, Say thanks for watching. for watching. Please support us. Thank you for us. Did you have fun in the Philippines? Say yes. Yes. How about you, Holly? I say, Holly, say, see you guys. Say, see you guys. I'm big now. Flying kiss. Flying kiss. Nguso. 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 Asan yung ilong? Asan yung ilong? Asan daw yung ilong mo? Oh! Asan yung ilong? Ilong. That's dila. Asan yung ilong? Asan po yung ilong ni Holly? Asan yung dila? Okay. Asan ilong? Asan ilong? Ayun yun na. Okay. See you guys. Ganito pala, para kang baliw. Sorry. Hindi naman, parang baliw na nagsasalita ka dito na wala ka namang kausap. Kundi yung camera mo lang. So, I'm sorry kung ang gulo ng nininervyos ako, to be honest with you guys. Na nakaupo ako dito tapos nagsasalita lang. Kaya nakita nyo siguro ang gestures ko at saka nagro-rattle yung pananalita ko. Pasensya na.